Hi guys! Welcome to my channel or welcome back to my channel. For today's video, gagawa ulit tayo ng thrift from this sweatshirt na hindi naman sobrang luma, pero luma na siya and hindi ko naman siya nasusuot kasi ang init dito sa Philippines. So, eto, gagawin natin siyang parang ganito. So, without further ado, simulan na natin yung video. So, first, kailangan muna natin gupitin yung kanyang sleeves. Clap. Go. Next is ikakat natin siya into half. Gupitin natin sa gitna yung sleeves. And then, mag-measure ka ng 10 and 2 inches yung kanyang width. Next is, ikat mo na siya. Next, kailangan mo siyang i-align doon sa base ng iyong top. And then, you're going to sew it in the middle and dito sa dalawang gilid. Next, dito sa ating sleeves, kukuha ka ng 8 straps. 1.5 inch lang and then i-fold nyo and then tahiin nyo siya para mas maging manipis yung ating straps. Like this. Kaya 8 yung kinuha nating straps kasi we're going to dugtong-dugtong it kasi para maging mahaba siya. So, eto na yung straps. 6 na lang siya kasi dinugtong ko na yung dalawa. So, insert nyo lang yung inyong straps gamit yung safety pin. Siyempre, insert nyo yun dun sa butas. So, tapos na natin yung ating straps and ikakabit na lang natin siya sa likod para maging okay na. At dahil maluwang sa akin, nag-decide ako na lagyan na lang ng garter dito sa gilid para maging fit siya sa akin.
So, ayun, tapos ko na siyang ikabit and excited na ako. Kapag okay na yung fit niya sa inyo, ikat niyo na yung excess na tela. Then, we're done! Guys, hope you like this video, and please don't forget to give this a thumbs up and subscribe to my channel if you want more tutorials and tips. So, nasa sa inyo yan kung ipapollow nyo ako sa aking mga social media accounts. So, yun. Bye! Keep safe!